Welcome to Roberto's Backyard, and these are their Filipino dishes. So ano yung pinaka-gusto mo? Well, sabi ko kanina, favorite ko yung oxtail kare-kare, pero hindi ko pa natatry dito ang kanilang binagoongan na may pork chop. Gusto ko yan i-try, favorite ko yan. Paano ba yan? Bato-bato pick tayo. Sure. Sige. But 1, 2, pick! Sa akin pa rin pero. Nalilat